Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Ang larong boxing ay talagang napakadelikadong uri ng sports. Maraming mga naaksidente, nagka-injury na kung saan minsan ay habang buhay mong daladala. Kaya matinding preparasyon ang gagawin para maging 100% ang katawan at isipan sa mismong petsa ng bakbakan. Sa video ito muli nating balikan at pag-usapan at kamustahin na rin sina Zay Gores at ang pinakaunang pretty boy ng Philippine boxing na si Domingo Lucas. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan, pasuporta naman pre, click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Sa buhay, may mga gusto tayong gawin, maabot, at kung nasa daan na tayo ng tagumpay ay may mga di inaasahang pangyayari na susubok sa ating tibay at tatag sa buhay. Kung magpapatalo na lang ba tayo o lalaban para mabuhay at para sa pamilya. Zita Celestino o mas kilalang si The Dream Zay Gores, isa sa pinakamagaling na boxer ng ALA promotion noon. Naging OPBF Super Flyweight Champion noong 2006 nang manalo kontra sa Thai boxer na si Chua Tana via unanimous decision. Taong 2017 nakaharap niya si Fernando Montiel na tinaguriang hari ng Super Flyweight pero natalo siya dito via split decision. Montiel, Pare-pareho na silang nag-aawa ka na lang sila dito eh. Inuubos na nila yung Exactly. giving it their all. Well, Montiel, if you know it. 114, 112 for your winner by split decision and still. Taong 2008 naman nakaharap ni The Dream Zay Gores ang tinaguriang knockout artist na si Vic Darchinyan para sa IBF title eliminator na ginanap dito sa Pilipinas. Draw o tabla ang naging resulta na ikinagalit ng Pinoy boxing fans na uwi pa ito sa gulo at pambabato ng mga plastic bottle water. A great fight. Both fighters fought with all their heart. Especially Gores. Gores tried with everything. Until he was saying the trainer got hit by a water bottle. Nakita ko yun. Taong 2009, umakyat sa bantamweight si Zay Gores at nanalo sa unang laban kontra kay former minimum weight champion na si Roberto Carlos Leyva via 7th round TKO at nakuha ang bakanting WBO Oriental Bantamweight title. Sa kaparihong taon, November 13, 2009, nakalaban niya si Luis Melendez para sa scheduled 10 rounds na laban na ginanap sa Las Vegas, Estados Unidos. Sa mismong bakbakan, kontrolado ni Zay Gores ang buong laban hanggang sa last 10 seconds ng huling round ay nasapul ng hindi inaasahang suntok si Zay Gores na nagpabagsak sa kanya sa lona, pero nakabangon at natapos ang laban. Bagamat nanalo si Zay Gores via unanimous decision, ay nangyari pa rin ang hindi inaasahan ng lahat, ang trahedyang nagpalungkot sa mga Pinoy boxing fans. Matapos kasing ideklarang panalo si Zay Gores, ay bigla itong natumba at nawala ng malay sa ibabaw ng lona. Dinala agad siya sa hospital at agad inoperahan para maalis ang namumuong dugo sa kaliwang bahagi ng kaniyang utak. Maswerteng mabilis na nakarecover si Zay Gores at makalipas ang 3 buwan sa hospital ay umuwi na ito sa Pilipinas at dito na rin tinuloy ang physical therapy at isa si pambansang kamao Manny Pacquiao sa mga tumulong kay Zay Gores para sa mga bayarin bukod kay ALA manager Aldiger. Matapos ang ilang taong lumaban sa hamon ng buhay, taong 2018 ay na-interview itong si Zay Gores. Sabi pa niya, okay naman daw siya sa awa ng Diyos. Tumutulong daw siya sa maliit nilang karinderya. Sa kabila ng nangyari sa kanyang boxing career, ay di daw siya nagsisisi dahil mahal daw talaga niya ang boxing. Sinabi din niya na kung ipapanganak daw siya ulit, ay gugustuhin pa rin niyang maging boxer. Dahil sa naghiwalay na rin sila ng kanyang asawa, ay humuhugot daw siya ng lakas ng loob sa kanyang 4 na anak at sa kanyang parents at sa mga kapatid. At tinutulungan din naman daw siya ni Mr. Aldiger ng ALA Promotion. Natapos ng maaga ang binuong karera ni The Dream Zay Gores na may impresibong kartada na 31 wins, only 2 defeats at 2 tabla at 17 dito via knockout. Pangalawa sa ating pag-usapan ay si Domingo The Pretty Boy Lucas, ang pinakaunang pretty boy ng Philippine boxing. Taong 1995 na disgrasya siya sa kanyang laban sa Japan. Natalo siya kontra sa isang Korean boxer na si Chang Jae-kwon via TKO sa 9th round. 2 buwang nakaratay sa ospital sa Japan si Lucas
matapos maoperahan sa ulo dahil sa isang blood clot. Bago ang aksidente ay naging undefeated si Lucas. May record ito na 17 wins at isang tabla. Nalasap niya ang unang talo noong lumaban siya para sa IBF World Minimum Weight Championship. Halos walang tumalo sa kanya dito sa Pilipinas sa minimum weight division. Ang pagkatalo niya sa Koreanong si Kwon ay ang pang-7 kabiguan niya at huling laban na rin niya sa kanyang karera. Natapos ang kanyang boxing career na may kartadang 34 wins, 7 losses at 2 tabla. Ang pretty boy na moniker ay bit-bit na ngayon ni Jerwin Angkahas na kasalukuyang IBF Super Flyweight Champion. Kagaya ni Zigores, si Lucas ay hiwalay na rin sa kanyang asawa. Ilang taong nakalipas ang aksidente niya sa Japan. Sabi pa niya sa isang interview noong 2018, malungkot mag-isa lang sa buhay pero kinakaya daw niya. Iniisip niya na may dahilan pa kung bakit pa siya nabuhay. Pagkatapos niyang makarecover ay naging barangay tanod siya sa kanilang lugar para kumita. Ang leksyon dito mga pre ay kahit maraming pagsubok sa buhay at suliranin ay patuloy na lumaban at huwag kalimutang manalangin. Salamat sa panonood mga pre. Amping mo. Shoutout kay Jera Katina, Pugi Pangit, Alexander Los, Willie Jackie Tampol, GR Mahusay, Angelo Asuncion from Occidental Mindoro, Real Channel, Pinoy Revelo Mystery TV. Ingat kayo dyan pre at maraming salamat sa panonood.